tamang kaalaman tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Isleta. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras lang ang kailangan. Ako po si Renena Peñas at ito ang Padayon Presents the NCCA Hour. Padayon, the NCCA Hour. Sulong na. Mula sa kanyang patuloy na peregrinasyon sa paghahanap sa tunay na Filipinong diwa, matapang na pag-uusig sa Filipinong kamalayan, pag-iingat sa mga rekwento ng Filipinong nakaraan at pagtutulay nito sa kasalukuyan, walang pagod ng paglilinang ng mga Filipinong kaisipan at makinasyon ng Filipinong imahinasyon gamit ang mga natatanging sandata na siya ring susi upang mapanatili ang kasarilan at pagkakakilanlan ng ating bayan. Ating pasukin ang Rebolusyong Pangkalinangan na patuloy na inaalay ni Pambansang Alagad ng Sining Virgilio Almario. Bayani ng wikat, pananalinhaga sa altar ng bayay, dapat idambana. Rio Alma siyang petmalung makata, dakilang alagad ng sining pambansa. Ay, maganda umaga. Maganda umaga sa inyo. Saan ang punta natin, sir? Sa opisina. Flag ceremony ngayon. Dahil Lunes. At saka marami akong bisita ngayong umaga. Flag ceremony nga na, Lunes. Pagkaraan ay mag-o-taking ako ng mga bagong halal na pinuno ng isang National Organization of Teachers, yung Supervisors of Filipino, yung kasagupil. Pagkaraan ng o-taking, siyempre may konti kaming pag-uusap. At susunod naman ay ang first meeting namin with
DAP tungkol sa ISO ng KWF. Then I have my EXICOM. And lagi ako, hindi ba, pag Monday, pupunta ako ng NCCA. Doon naman ako mag-meeting o magsasign ng documents na kailangan. Siya ang maituturing na pangunahing kritiko na nagpamalas hindi lamang ng husay sa pagbasa ng tula, kundi sa pagsulat mismo ng makabagong tulang Filipino. Mabigat, ngunit magaan. Malalim, pero mababaw. Kamya San Miguel de Mayumo, Bulacan. Ika-9 ng Marso taong 1944, ipinanganak sa mag-asawang Ricardo Almario at Feliciana San Andren, si Virgilio Almario. Basta bata pa ako, mayroon na akong pakiramdam na gusto kong tumula. Lagi ako nagpupunta sa mga lamayan sa patay kasi nakikinig ako ng mga kantahan nila, tulaan nila. Dahil sa baryo namin nung araw, ang isang swerte ko, buhay pa yung mga tradisyonal na pag-awit at pagtula noong ako ay bata. Ang swerte ko, may isang hook na actually galing Pampango. Napanood ko sa minsan na tumutula sa lamayan. Palayaw niya, Pitong. Sabi ko, Kuya Pitong, magaling ka tumula, turuan mo naman ako. Oh, kasi hindi naman siya armed hook eh. Writer siya dun sa, sa kung ano mang bureau nandun. Hindi lang tumutula. Siya ang hari dun sa Juego de Prenda. At ang ginagawa niya, pagka tumutula siya sa Tagalog. Pagka sinasali niya sa Kapampangan, patula din. So, nung malaman ko yun, pinuntahan ko sa bukid. Siya ang nagturo sa akin talaga ng rhyme and meter. Wala naman nagturo sa akin pero hindi ko rin naman alam yon, pero yun, siya, sa pamagitan ng kanya example ng pagtula, ay natutuwa kung paano gumawa ng tula na may rhyme and meter. Kasi isang araw, sinabi ko sa nanay ko, marunong na akong bumasa. Ayaw maniwala yung nanay ko. Pinasahan ko sa nanliwayway para malaman niya na marunong akong bumasa. Natuwa na yung nanay ko, tapos naghihiyaw doon sa paligid. Sabi niya, ay, si Berling ang tawag. Si Berling, marunong na bumasa. Pasok na natin sa eskwelahan. So, pinasok ako sa eskwelahan kahit na hindi pa ako nasa edad. Pagdating ng graduation, ako yung valedictorian ng grade 1 class. At ang ginawa nila, dahil alam nila ako ay mahilig tumula, pinatula nila ako. Ayun, kaya graduation ng grade 1 ang aking first public appearance sa Simpoket. Wala ako sa graduation. Kinumpose ko yung aking sariling tula. Ang natatandaan ko lang ay yung mga microphone noong araw, malalaki yun, matataas. Maliit lang ako nung bata ako eh. So, hindi ko maabot yung kwan. So, ang ginawa nila, naglagay sila ng balde dun sa para tuntungan ko. Nung bata pa ako, lagi niya kami dinadala sa teatro. Lagi kami nanonood ng play. Saka, lagi din kaming nagbabasa ng magkakasama. Kasi mahilig kami lahat magbasa. Mahilig magbasa si tatay saka si nanay. At si tatay kapag nagbumabiyahe, ang pasalubong niya lagi sa amin ay libro. Nag-aral sa mataas na paaralan ng San Miguel, Bulacan. Nagtapos ng kursong AB Political Science sa Universidad ng Pilipinas taong 1963. Kinalimutan ko sa isip ko na yung pagsulat pagka-graduate ko. Kasi yung tatay ko talaga, ang gusto niya maging lawyer ako. So, nag-political science ako. Actually, kahit ganon, sumusulat ako sa sarili ko ng mga tula in English. Noong araw, merong mga programs sa radyo. Program yun na devoted sa pagbasa ng mga tula na pinadadala ng kung sino-sino. In English, usually love poems, mga malalagkit, sentimental, yung mga ganon.
Yun, yung aking ibang tula na nababasa doon, tuwan na ako. Nababasa yung aking mga love poems na kalokohan. Hindi tumigil si Virgilio sa pagtatalubhasa. Siya bilang makatang contributor, nagpakita sa akin ng mga tula eh. Maraming tula yan na pinakita sa akin kung pwede rin malathala sa, sa Don. Ano? Nakita niya kasing ako pala ang Filipino editor nung panahon yun, ng Don, student newspaper sa UE. So, binasa ko, talagang sinuri kong buti. At na-impress ako sa, sa napakagaling niyang sumulat ng tula. Noong pa lang nakita ko na yung lakas ng kanyang hawak sa wika, yung kanyang talinghaga. No? Talagang very impressive. Kumukuha siya ng graduate studies sa inyo? Sa eere, no? So, pagkatapos niya sa klase, naghintay ko sa Don. At para hintayin ako, kami. Meron kaming lakad, ano? Totoo kami. Sige, yung habang kami. So habang kami nag-lecture, tapos ko yung klase. Nalaro siya, yung makinig niya. Pagdating ko rin meron ng tula eh. Ganun kabilis. Ang pag-ibig ay gerilyang sakdal pusok. Kapag bawal, may granadang ititibok. Malinlang man sa pangakong marurupok, bumabangong mas magiting makilahok. Naglalamay ang pag-ibig kong madilim at nagbiti ng patalim ng panimdim. Sa patnubay ng mithiing mataimtim, susuungin ang barilmat pusang itim. At doon sa pagkakataong yun na nag-summer class ako sa University of the East, nakatagpo ko yung mga manunulat sa UE, lalo na si Rogelio Mangas na naging matalik kong kaibigan. At dahil doon sa aming pagkikilala, mas na-develop yung aking hilig na maging manunulat. Kaya kung tutuusin, ipinanganak ako bilang isang seryong makata at manunulat nung ako ay nag-aaral na sa University of the East. Muling nag-aral upang makamit ang degreeng master sa edukasyon sa University of the East. Dito nag-umpisa ang kanyang buhay bilang makata at nagsimula ng kanyang asosasyon kina Rogelio Mangas at Lamberto Antonio. Ilang pang mga taong nakalipas, kumuha at nakamit rin niya ang degreeng master sa Filipino sa Universidad ng Pilipinas taong 1974. Iniukol ni Virgilio ang kanyang mga unang professional na taong bilang guro sa kanyang pinagtapusang mataas na paaralan ng San Miguel. Naging instruktor sa Lagaw Central Elementary School mula 1969 hanggang 1972 habang siya'y miyembro ng isang makabayang organisasyon na nagpapahalaga sa Filipinong panitikan, ang kapisan ng aklat, diwa at panitik, kadipan. Yung kadipan, yung kapisan ng aklat, diwa at panitik nung panahon ng aming pagiging estudyante. Maglalakabay mamamasyal kami sa sa Bataan. Yun, kabilang sa mga masaya naming araw yun. Kasama namin yung mga kabataang manulat, estudyante, na nakikipagkaisa sa iba pang mga manulat ng probinsya. Bawa yung pumupunta kami sa mga bahay ng mga tandang manulat. Ini-interview namin. Siya ang promotor sa ganon. Bawa si Alejandro Abadilla, yung ama ng makabagong panulaang Pilipino. Ang ganyang mga makata, at manulat. Pagpunta namin yun, sa akin napakasayang sandali nun. Nagsasaliksi kami tungkol sa kultura. Ang unang impression ko sa kanya, sino ba ito? Alam ko siya si Virgilio Almario, na magaling sumulat ng mga tula at saka isang kritiko sa literatura. Pero sikat na sikat siya bilang Rio Alma, na nang lumabas yung unang pangalan ng Rio Alma, ang mga bida noon, mga sikat na mga artista, si Rio Luxing at saka si Alma Moreno. Na pag sila pinagsama, Rio Alma. Ang nakakatuwa rito ay hindi naman dun sa dalawang artista yung kinuha kanyang pangalan, kundi dun sa kanyang apelyido, Almario. Pero nagkaroon ng contest sa birth anniversary ni Marcelo H. del Pilar. At may contest sa sumulat ng essay. So, ginawa ng aming teacher, sabi niya, sige, gumawa kayo ng essay tungkol kay Marcelo H. del Pilar.
at isasali natin doon sa contest. Pag nanalo, ibibili natin ng lechon yung prize. So, yung mga ganon. So, siyempre, ako yung pinakamagandang composition lumabas. So, inayos niya yung aking composition. Tapos sabi niya, sasali natin ito. Check, panalo na ito. Ganon pa siya, announcement niya doon sa klase. Kailangan ng pen name. Ay, doon ko nga pala nakakuha. So, sabi nung aking teacher, siya nag-suggest. Si Marcelo Sir Pilar, ang pen name niya, binaliktad na apelyido, Plaridel. Di ba? Sabi niya, sige, gayahin natin. Yung Almario mo, gawin natin Rio Alma. Yun, doon nag-umpisa yung aking Rio Alma. Akala nung mga taga-UE, babae yung Rio Alma. So nagkaroon ako ng fan mail. May nagtatapat pa ng pag-ibig sa akin kagad. So doon nag-umpisa yung pagka-poetry, Rio Alma aking ginagamit. Short story, umimbento ako ng another pen name. Ang pangalan ko ay Vierne S. Abado. Pagka-prose, Virgilio S. Almario. Sabi ko, maganda ka. Sabi mo, at di mura. Sabi ko, gusto kita. Sabi mo, bayad muna. Taong 1968, binanggit at pinuri ng batikang manunulat na si Bienvenido Lumbera sa kanyang artikulong Looking Back at the Future of Philippine Writing para sa magazine graphic January 3, 1968, ang isa sa mga antolohiya ni Virgilio Almario. Bilang isang bagong manunulat, siya ay lubang mapanuri ang kanyang mga komento sa pagtula ng mga makatang hindi niya nagustuhan, ay laging nakagigising sa mga nagnanais maging makata. Inimbitahan ni Bienvenido Lumbera si Virgilio Almario na magturo sa kagawaran ng araling Filipino sa pamantasan ng Ateneo de Manila sa pagtatapos ng dekada 60. Naging gurungan niya si Dr. Bien. Lumawak ang kanyang pagkakaalam sa panitikan, particular sa panulaan, at kritisismo. Kasi kung titignan mo, pareho sila ng kanilang ginagawa. Kumbaga, yung impluwensya ni Sir Bien sa kanya ay ang pagdudugtong sa kanyang sinimulang pag-aaral. Mas kilala bilang Tagalog poetry. Dinugtungan niya ito at sinimulan niya sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga katutubo na mas kinilala niya bilang balagtasismo versus modernismo na panahon na kanya minimulan kasama ni Alejandro Abadilla na tinatawag nating ama ng modernistang panulaang Filipino noong dekada 40 sa paglabas na kanyang tulang Ako ang Daigdig. Susundan ito ng tungkol. At sino yan? Si Virgilio Almario kasama si Rogelio Mangas at Lamberto Antonio. Ang tawag nga sa kanila tungkol or triumvirate, no? Tatlong bato ng panulaang Pilipino na moderno. Isa si Virgilio Almario sa mga nangungunang Makata noong panahon ng First Quarter Storm. Marami akong hirap na pinagdaanan. Una, Marcelo, nag-underground ako. Tapos, ang aming trabaho sa underground, mag-translate ng mga works ni Joe Sison at saka ni Mao Zedong, mga gano'n. Yung unang mga translations ni Mao Zedong ay gawa namin. Ikalawa ay hinawakan kaming isang underground paper. May column ako na patula doon. Nung araw kasi uso yung mga political commentaries. So ayun, nag-maintain ako ng isang column na gano'n. So almost every week ay naglalabas ako ng commentary ko against Marcos, against Marcelo. Marami akong natutunan kay Rio na talagang sa totoo, hinahangaan ko siya kasi talagang napaka-well-read niya. Tapos na talagang sinasatinig niya lahat yung nararapat tayo sa tinig para sa mga
May iniwi akong puso'y walang silbi para man lang makaramay sa magdamag. Walang dapat mangulila ngayong gabi kundi ako, samantalang nang uusig ang alabok. Sa dila ko'y puno ng apdo ang nalabi, puro tinik pati pilak sa aking buhok. Salita ko'y itanghal mang templo't labi, walang dapat mangulila ngayong gabi kundi ako. Mangingibig na tumanda sa isang tabi, sinasaktan ng gunitang pangkupangko, inuuyam ng pangakong naging tigbi. Walang ibang nangulila ngayong gabi, kundi ako. Masusuway ang lumang batas at kawikaan. Di masakit sa makata na tawaging baliw. Karangalan mong libaking magnanakaw sa piling ng mga dakilang politiko at negosyante. Kasabihan nating bulag ang henyo at propeta na tumuklas ng liwanag. At sakaling may paisanong tawagan, inagawan ng kapirasong saka. Di ba, anong luwag sa ating buthit tiyan kung iturin natin itong katarungan? Sa paglipas ng panahon ay pinagpatuloy niyang ilaan ang kanyang oras sa makabuluhang mga advokasya na nakasentro sa pagtuklas ng mga bagong Filipinong manunulat. Ang walang pagdadamot niyang pagbabahagi ng kaalaman at kasanayan ay nagbunga ng ilang pang mga grupo sa loob at labas ng akademya. Una ko siya nakilala boss and then later teacher sa poetry. Sa Adarna House, pero lira, wala pang lira noon. Ang tawag nun ay Rio Alma Poetry Clinic. So may sakit ang mga tula namin, gagamutin niya. Kukonsulta kami sa kanya. Tapos yun yung nabuong lira, the first batch, 1985. Lira ay acronym niya ng linangan sa imahen, retorika at very formalist ang approach sa poetry. Pero Filipino ang style. Siya ay merong isang grupo ng napakahuhusay na mga writers, na mga mahuhusay na makata katulad ni Vinadera, katulad ni Bobby Añonuevo, at ng isa sa mga pinakapaborito ko si Rebecca Añonuevo. Mga mahuhusay sumulat ng tula na naririyan sa kanyang paligid at parang siya ang aming Lord. Pag naririyan si Rio sa aming mga pagtitipon, wala kang ibang titingnan kundi si Rio. Doon sa lugar na kung saan kami una nagkita ng mas matagal ay sa Children's Communication Center na kanyang pinamumunuan na mas kilala ngayon bilang Adarna House. Napansin ko nga ito na ang daming tao niyang natutulungan. Marami siyang nabibigyan ng pagkakataon at nabibigyan ng kabuhayan, no? At sa tingin ko, yun ang isa sa mga birtud ng isang Virgilio Almario. May palagay ako na pagka maghahanap ka ng pambansang kaakuhan, pambansang imahen, higit mong makikita ang kolonyal na imahen kapag tangible heritage ang kaharap mo. Kasi madalas na yung mga lasting tangible heritage natin ay ginawa ng Spanish period. Siyempre, may konti-konti diyang mga inspirasyon na bunga ng imagination ng Filipinong gumawa ng mga simbahan. Pero sa pangkalahatan pa rin, ang makikita mo doon ay yung ating consciousness, yung ating karanasan na nabuo sa pamamagitan ng kolonyalismo. Pero yung intangible heritage, yung ating mga panitikang bayan, yung ating mga epikong bayan, mga produkto yan ng isang mas matagal na panahon. Kaya malaki ang pagkakataon na kapag yan ay sinuri nating mabuti, mayroon tayong makikitang memory ng ating nakaraan na mas atin, na hindi bunga ng kolonyalismo, na mas katutubo. At yun ang sa akin palagay ay magandang parang ningas na pwede natin gamitin para tanglawan ang ating landas para makabuo tayo ng higit na magandang imahen ng ating sarili.
Talahib sa taglamig at taginip. Tumatabal ang talahib sa taglamig at taginip. Sinisigsig ang tiwangwang na lupain sa paligid. Ginagasak ang piningkal sa tumana at sa libis. Ginigising ang nayup-yup na panat at pananalig. Hinahamon ang piitan ng iisang gipang langit. Hinahamak ang babala at ang hudyat ng panganib. Halimbawa, meron siyang tula. Talino ang tubig. Sinutulaan niya kung paano yung tubig ay bumababa from the mountain. Tapos, sinabi niya matalino kasi umiiwas ito sa mabigat na bato. Umiiwas sa maruruming paa, naglalakad sa kapatagan. And then, nagbibigay ito ng lamig. Tapos, nagpapahinga din ito sa mga lilim. Tapos, tahimik na sumasama sa dagat. So, parang napakagandang image na isang maikling tula tungkol sa ilog at parang naging aral sa tao. Palipad hangin ay magandang koleksyon yan dahil ang mga eksperimentasyon niya sa panulaang romantiko, pero gumawa siya ng iba't ibang taktika o teknik sa pagsasalahad dito. Ito yung maliit na kulay berde, no? Sa doktrina Anak Pawis, yung kanyang pamagat ay ako si nagpapakilala ni Rio Alma sa kanyang sarili na itinakwil niya yung lahat ng mga tendensya ng pagsusulat ng mga naunang makata na itinuturing niyang bulok at pagtula. Si tatay ay ang idolo ko sa trabaho dahil nagkatrabaho talaga siya araw-araw, kahit linggo. Dati sinabi niya sa akin na dapat bilang manunulat, kailangan nagsusulat ka araw-araw. So meron talaga siyang panahon sa isang araw na nilalaan niya para sa pagsusulat, sa pag-iisip, sa pagbuo ng mga libro niya. At palagay ko na ipasa niya yun sa aming magkakapatid dahil mahilig din kami talaga magtrabaho at dedicated kami sa mga ginagawa namin. Pinukaw ang gabi. Pinukaw ang gabi. Gising na bunso ko. Pagkat hindi ito paraiso, huwag mong hanapin. Sa lilim ng malalabay na anino, walang dapat mangulila ngayong gabi kundi ako. Si Memoria ay isang matandang dalaga. Gumising siyang tulog pa ang mundo. Walang katapusan ang tula at gunita. Sa hangin nakahihilong hulihin ng tingin. Naiinis ang hangin sa lungsod. Mga 50 hakbang pa'y natanaw ko ito. Hindi makikilala sa sariling bayan. Umalis na ang mga Diyos bago pumutok ang araw. Nasa lansangan na. Nasa lansangan na. Tangrib, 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 tangrib. Lawas ng umaalong alindog. At bawat saglit nagtatalik ang mortalidad at eternidad. Huwag mong itanong sa matandang makatang ito. Huwag mong itanong sa matandang makatang ito. Saan ba nanggagaling ang bulaklak? Saan ba nanggagaling ang bulaklak? Ang puso marahil ay isang hardin. Lahat po yun ay mga first line ni Rio Alma. Inalay at patuloy na inaalay ni Virgilio Almario ang kanyang sining sa makabuluhang mga advokasya, ang preserbasyon at pagpapaunlad ng wikang Filipino. Para sa kanya, ang wika ng isang bayan ay nagpapayaman at mananatiling buhay lamang kung ang mga mamamayan nito'y patuloy na nagsusulat sa kanilang inang wika. Isang paraan nito para malabanan mo yung national inferiority complex. Meron tayong ganon, sabi nga ni Franz Fanon, natural yon sa isang naging kolonya na pagkaraan mong lumaya, ang feeling mo
walang natira sa sarili mo. Puro hiram ang nasa iyo. So, kailangan ay ipunin itong mga sagisag kultura. Si Rio ay hindi lamang isang makata, siya ay isang leader ng organisasyon ng mga kabataang makata at sa pamamagitan ng pagpapaliwanag tungkol sa poetika, nakabuo siya ng mga grupo ng mga kabataang nagsusulat. Ito ay yung Lira, organisasyon Lira at saka yung bukod sa Lira, meron pang mga branch nito na kinabilangan ng mga bagong mananaya. Sa Komisyon sa Wikang Filipino, napakarami niya mga naging project na talagang pakikinabangan hindi lamang ng kasulukuyang henerasyon, kundi ng susunod pa. Malaking bahagi ng kasaysayan ng panitikang Filipino, si Rio Alma mismo. Lumitaw noong ika-19 na siglo ang isang balagtas. Pagsapit na ika-20 siglo, lumitaw ang Jose Corazon de Jesus at ang Alejandro G. Abadilla. Patungo sa ika-21 siglo, nandyan si Rio Alma. Naging very close ako kay Ginoong Almario sapagkat palagi nga kanya may tandem sa paggawa ng musika at lyrics umpa. Pero dito rin, sa NCCA, kasi minsan in-interview kami ng Panorama tungkol sa pananaw namin, tungkol sa Filipino culture, lahat na nakita ko na halos pareho kami ng pananaw. Napakalapit. Kaya siya ang pinaka-nakasundo ko tungkol sa pananaw. Palagay ko, lahat ng naumpisang programa rito ay mapagpapatuloy niya. Yung mga magagandang programa, palagay ko ipagpapatuloy niya. Sapagkat nandiyan niya kahalagahan ng kulturang Pilipino. Palagay ko ang ambag niya talaga ay yung tunay na pag-ibig niya sa bayan. Yan talaga yung primary value niya bilang tao. At dahil doon yung pagmamahal din niya sa wikang Filipino. Yun ang pinakamalaking ambag. Parang lahat ng ginagawa niya, simula't simula pa, ay refleksyon nung nararamdaman niya para sa bayan at para sa wika. O sige, tapos na tayo. Paalam sa inyo lahat. Maraming salamat. Kaya kayo, mga kababayan, ang ngayon ang tatanungin ko, si Rio Alma ba o si Virgilio Almario ay sino ba o sino? Ako si Rio Alma. Ipinaglihi sa dugo, digma at daluyong. Ipinaghele sa luha at hula ng panahon. Habang kinakabayo ng takot, eltor, tuksot, libog, ay magsisiwalat ng lahat. Ako si Rio Alma. Kakambal sa pagsasalat at layang makapiling ang kalabaw at amorseko. Ako si Rio Alma. Pangarap ko ring babaeng may lusog ng kapupuklong mais. At tulang maaawit sa bukirin at pabrika, may kilatis ng ginintuang uhay. Ang dami namang Rio Alma. Ako si Rio Alma. Marahil dahop ang diwa ko upang isaulot, ipaliwanag ang panaginip at kamatayan ng sanlaksang anak pawis. Maaring ang matakoy natabingan ng silakbo. Ako, si Rio Alma, laway beho sa pisnging kayo manggi, garapata sa sutana, tungaw sa Amerikana. Sa aklatan, museo at laboratorio, kinakausap sina Shakespeare, Aristotle o Galileo. Nakapila sa US Embassy, kip-kip ang Rockefeller o Ford Grant. Sumpa-sumpang katotohanan. At nagbibilang
ng kakamaling dolyar. Ako, Rio Alma, sa gulang na 75, ay patuloy na magsisiwalat sa inyong lahat. Magsisiwalat ng lahat. Salamat kung sino man ang nagpakana nito. Binagtas ang landas ng pagmamakata, kinaskas ang tabing sa mga haraya, kinatas anumang dadaloy na dagta, basbas ni Almario kung masadlok tula. Makasimot sana kahit kakaunti, tilamsik ng diwang kasiping ang ngiti. Kung maaanggihan man, baka nga sakali, mananamnam pati kumambal na hapdi. Lalasapin lahat, sari-saring lasa. Tamis, pait, asin, anggo, anghang pakla. Kung magsasalabid, di lang di bihasa, maharlika na rin sa bersong pamana. Salamat sa iyo, kapatid na Rio. Makatang kampyon ng makabagong panulaang Tagalog. Pambanitikang historya to. Pantog na leksikograpo. Mahusay na patnugot. Pantas na tagasalin at kritiko. Isang minamahal na propesor at pinuno. Makata ng Filipinong diwa. Kritiko ng Filipinong kamalayan. Taga-ingat ng Filipinong alaala. Manunulat ng Filipinong karanasan. Tagapangalaga ng Filipinong kalinangan. Pambansang Alagad ng Sining. Virgilio Almario, Sagisag Kultura ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, lahing matapang, lahing matalino, nalakbay ko ng mundo. Walang unos o bagyo sa aking gugupo, lahi ng matatag. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino man makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Filipino. Filipino. Tumipod sandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimithi. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga. Sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Pilipino. Pilipino. Kami ang lahing kayumanggi mula sa bughaw na langit at dagat. Mula sa pulang animoy dugo, hinalo sa dilaw na araw at bituin. Yan ang kulay ng katatagan, yan ang kulay ng kagitingan, uungkapang na sumisigaw.
In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store Dayaw, our knowledge, our pride. All throughout this season of Dayaw, we've met the culture bearers, the Malilikanang Bayan awardees or gamabas, the teachers and purveyors of traditional dance, the people behind museums, all who continually define sisidlan, the vessels that bear our indigenous cultures into the present time. On our season ender, we discover a pocket of culture that has survived, even thrives in spite and despite modern encroachment. The Iraynon Bukidnon people of Antique have continued to live in their ancestral lands. Their close and deep relationship with their environment has been kept hidden, undisturbed, affected only by the factors that they choose to be of import. The Iraynon Bukidnon of Antique can still claim that harmonious relationship with the elements that shape their lives, the environment, the spirits, the traditions that have colored their relationships with themselves and with others. When we speak of Iraynon Bukidnon, first the word Iraynon comes from the root words Iraya, no? From the word Iraya, and non is a suffix actually designating the place of origin. So for us, for people here in Panay, we use rivers, big systems of water as points of reference. So when we say Iraya, it actually refers to headwaters, no? From the headwaters, water coming from the interior. And the word non, no, it's a suffix referring to the place where you come from. So when you say Iraynon, you come from Iraya, no? And the word Bukidnon, it actually comes from the two words Bukid and Non. Bukid, of course, for us is the mountain. If you say Bukidnon, someone who actually comes from the mountain. So Iraynon Bukidnon would refer to specifically people in the highlands of Antique. Most of these Iraynon, and I think all of them actually are found, no, in the highlands, no, in the interior parts of the mountains. No, it's quite sometimes inaccessible actually, no. Pero pag sinabi nating when we speak of Iraynon, it's usually in the province of Antique. The long journey into the hinterlands of Antique was initially to document the agricultural traditions of the Iraynon. The terraces that they built may be less known than the world-famous payo of the Ifugao, but they are equally valuable evidence of a people's agricultural response to a particular and very different environment. Actually, when you go to areas of Antique, specifically if you go to General Fulion, there is actually a research conducted by one also faculty from UP. One of the faculty from UP, no, he actually said that there are certain words associated, no. If you try to ask words, mention words such as atog, patok, and kalog, no, kalog. These are words associated in rice terracing or pagpatok or pag-atog. Like kalog is actually referring to, no, when you actually dug a certain portion for irrigation, no, for water irrigation. Atog and patok would refer to like the clearing of the land, of the slopes after kaingin, no. And then the other term would refer to the systematic way of actually, no,
putting stones, rice straws, as well as mud, no, land, to actually serve as a wall for the terrace. Many of the people in the areas of Antique for Iraynon, Bukidnon, their way of living actually is farming. Because these areas, I believe that these areas, they have a very good relationship with nature. So yung kanilang livelihood is also, much of it is also related sa kanilang environment. Ng province of Antique, parang hindi pa siya masyadong na-explore ng mga researchers, no? So even yung concept ng rice terraces was, yung term actually na ginagamit ng iba it was discovered. But I believe, I think if personally, if I would have to use a term, it would be rediscovered. Kasi even before 2014, andyan na yan siya eh. Because we said, it has been there for quite a number of years, hundreds of years as they claim, hundreds of years. And even that particular claim, we have to validate it pa rin, To hear the Iraynon describe their agricultural practices is to peer into a life that has been molded by the relationship to their environment. Spoken in the simplest of ways, the words of Jolito Bayog, an Iraynon farmer, trace the time-honored practices of Iraynon terracing. Amazingly, their agricultural calendar yields 3 harvests a year. Tinong aming ginawa ng mga Iraynon, nung unang tumira dito ang mga matatanda namin, ay dito rin sila nagbubuhay dahil nagtitiis muna nung araw pa. Parang makagawa ng mga kabuhayan nila, nangyari na ang rice terraces. Unang nagsisimula, nagkakaingin kami. Puputol kami ng mga kahoy at saka maghuhukay rin pagbandang huli ng mga panahon para bubuhay kami dito. Ang first cropping naman po yung August mayroon din at saka September hanggang October. Ang second cropping po ay January, February. Third cropping, May-June. The system of terracing also involves the building of the stone walls, much like the Ifugao of northern Luzon. But the terrain here slopes in a gentler manner, allowing for wider terraces, all worked by kin and community. Noon pa daw sabi ng lolo ko, wala. Pero nang naglalaki ng mga lolo ko at saka mga tatay namin, yan ang nagagawa ng mga rice terraces ng bawat isa sa kanila. Lalo pa kami rin na maglalaki ng mga anak nila. Kami rin naggagawa ng mga malawak na parang marami rin kami. Nung araw, kukunti lang yung mga matatanda dito. Siyempre, konti lang man ang nila. Ang produkto. Sa ngayon, malawak na yung lahat ng mga rice terraces, pinaparte namin yan sa kamag-anak. Sa nung araw, nung unang panahon, sa isang matanda, mayroon na isang halimbawa na may isang hektarya dito, lininis. Marami yung mga anak mo, pinaghati-hatian nila. Kung 10 hektarya ang sa kanya, lahat yan sa mga anak niya na pang hati-hati para mapundar nila. What is most amazing is that the Iraynon here hardly need to sell their produce. Their 3 crops a year are enough for them to live on. Kahit 3 bisis ka mag-ani, walang pupunta sa bayan po. Tatago lang. Tatago lang kung kaya mo kainin ang produkto mo, kakain mo lang. Kung mayroon na mga tauhan namin na wala, bibili rin sa amin kung mayroon pa kami.
Though many of them have turned Catholic, the animist roots of the Iraynon are still seen in the rituals of the harvest. And of everyday life. In the communal gatherings where music and chanting are heard. Pinki kebayanan hakdan kebayanan kamu kebayanan aram bara aras mo bat ada pa ta penguyangan ko ang ano ni balik mo ay amu jang hambal nga saludanan amu juga amu kada tuig halad kami kang mga paranguyangan ko oras tigrani. In his principles and beliefs that they follow, no, when you go there, they believe in the concept of babaylans, no? Very alive yung concept ng babaylan sa kanila. And I believe no, in many of our indigenous people, yung idea that, kasi it's a reflection of how they see the environment, no? We call that as worldview. They see the world that we are not the only human beings here, and there are other spiritual beings that coexist with us. The concept of babaylan, Antique actually, we're not only referring in Antique as like in an IP area, but Antique as a province in itself figured well in the history of Panay in terms of the presence of babaylans. So more so when we try to talk about indigenous peoples, because as I've said earlier, it's actually a reflection of how they see the world. No, the world is actually the type of worldview they have is that we're not the only people here, we're not the only beings here. We actually share the world with other spirit beings. Therefore, no, we must try to also respect them. And it's also reflective, no, this idea of belief systems nila is also reflective of how they actually treat their environment. Much research must still be done in order to fully understand the lifeways of the Iraynon of General Fulion. Theirs is a life that is far from idyllic, but what they have, the relationship to a land that has been most generous to them, and the viable, self-sustaining tradition of agriculture that has molded their communities is enviable. In a world where so many life-sustaining practices have vanished, the Iraynon have much to be proud of. The highlands of Panay yielded another precious encounter, this time in the community of Kalinog, an encounter with a woman who was a bearer of an important tradition. Much has been hypothesized about the binukot, or well-kept maiden, a young lady chosen for her fairness and her intrinsic connection to the spirits. Many of the myths about the binukot contain fascinating details about how she travels, born in a basket or hammock, and how her feet were never allowed to touch the ground. The binukot we met, Rosita Caballero, had mastered the epic chants and the rituals of her people. Though old and frail, she displayed a keen alertness, a vibrant spirit. Sadly, she passed away last July. But she lives on in the precious footage. Forever, she remains the last binukot. Ako si Rosita Caballero. Si Rosita Caballero, isang binukot o well-kept maiden. Nagsimula siyang ibukot o ipasok sa loob ng kwarto nang hindi pa siya daw marunong maglakad. Dahil sa kanilang angkan, siya ang pinakamaganda at saka pinakamaraming pera. At saka sa loob ng kwarto, may uripon siya, means nani or yaya. At saka bawal siya mainitan ng araw. Diyan sa kwarto, kung mamuson ako, ginapamamuson ako ginikanan ko sa
Imbis din mo magkuhan ka na, marami mo nakita lang daw kung pagpagsawa ka. Kahit daw ang mga PC at Philippine Constabulary dati, yung hindi siya pwede makita dahil dinukot na siya kasi maraming curious na makita siya kung anong itsura niya. Pero bawal. Kasi yan ang sa kultura. Yan, pirtahan ka, magkawala itong mga tao. From Christine Moico, a researcher and ethnomusicologist, here are some notes on the fabled Binukot, as well as a little-known native name of the enigmatic Rosita Caballero. A Binukot is historically linked as a principalia, a woman of prestige, of wealth. In the Panay Highlands, she is popularly recognized as someone who has knowledge, who is beautiful, who has a fair skin. One of the important stages, when she is ready to be introduced to the public, because she's not been seen in the community for a long time. When she comes out, that's when she dances the Tigbabayi. It's actually also been a hawk eagle dance, but she's covered up, she's veiled. The people still don't really see her, and then when she dances, eventually, the people know her, and so it's being physicalized as well. She comes out and she dances, and she shows what she has learned while she was confined. Not any family can afford to have a binukot. Usually the landed ones, the ones who have huge tracts of land, and they can afford to exempt one child from farm work. So that's when, some of them can even have more than one. That's why you say there's social prestige to that, as well as economic prestige. If more information can be given in the different areas of the Panay Highlands, I wouldn't say it's the last one, because they're still the living ones now. I call her as Yaya La Paz, and she's the wife of one of the most notable, chanters in Panay Highlands, Leopoldo Caballero. And yeah, she's one of the prettiest binukot I've seen, in a sense that she has kept her skin well, her hair, and taken care of her. Of course, her health dwindled through the years. We also learn from Moico of another little-known fact about the hierarchy of young, well-kept maidens. Distinguish the term binukot and nabukot. Nabukot are those who are eventually married off. After years of being confined and learning the tradition inside the room, when they're ready for marriage, so the family ask for a bride price. I wouldn't even say a payment for her, but a bride gift rather. It's a bride gift. Rosita's own story points out that in traditional Panay Bukidnon society, she may have been classified as a nabukot rather than as binukot, as she was ceremonially married off by her parents at the age of 10. Away pa. Why? Imbesti mo huli. Bago siya bilang mag-asawa, kailangan ang lalaki na nagbayad ng dowry, manilbihan muna ng 2 taon. Mag-igib, magsibak ng kahoy, lahat ng trabahong bukid. Yan ang gagawin na maging asawa niya. Ano pagpisi? Hindi ang bata kinang apo ko ha, nabukot ko na pa, hindi ka. Ang isang binukot, mahirap. Pag ang mapangasawa na lalaki, ay walang tiyaga at saka hindi mapagmahal dahil ang isang binukot, walang talagang alam, walang kamuwang-muwang sa trabahong bahay, sa gawaing bahay. Kaya nga kailangan, kung mag-asawa ka ng binukot, kailangan talagang mahal na mahal mo hanggang ikamatay mo na pagsilbihan mo. Hanggang ngayon, sinusubuan pa yan, nakaupo na yan sa duyan. May siling pa rin sa uluhan niya. Si Manong rin nagapaligo. Si Manong lahat ng magpabihis sa kanya, magtimpla ng Milo niya, lahat nakaupo lang hanggang ngayon. Like kani, pagabuhi mo, may asawa. She has already, come to terms with the life, in the lowland, in the town of Kalinog, Tapas, the surrounding towns, and that agricultural, society that's surrounding the Garangan and the nearby areas. So she can balance these different kinds of living, the modern world and the traditional world. So
she has both the tradition and the change within her. Fragments and memories from a life of privilege, and her own struggle as a woman wanting to be educated, wanting to break away from the confines of tradition, adjusting to the realities of a changing world. There were many secrets that Rosita carried with her to her grave when she passed away in July 2017. In our minds, she will forever be etched as the last of a long line of well-kept maidens. In the global world that we live in, not one community or culture can ever remain pure, pristine, untouched. That is a myth we all like to fantasize about. But the reality is that change and the influence of the world are ever present, keeping culture alive and dynamic. Compared to other Philippine indigenous peoples, there is a scarcity of research about the Iraynon Bukidnon. But a few dedicated scholars have now focused their efforts on research and dedicated study. Geography, location, language, and cultural attributes may help identify and classify. But how do we truly understand the soul not only of the Iraynon, but of the animist peoples of Panay? When we talk about Panay Bukidnon, or when we talk about the indigenous people of Panay, we should not think of political divisions. I gave the name Panay Bukidnon to include the indigenous people in the 4 other provinces, Antique, Aklan, Capiz, and Iloilo, Because I found out in my long years of research, and even for their check, recheck, and recheck, that they have a common culture, they're the same culture, the same practices, the same indigenous political structure, the same practice of marrying within the family group, meaning they're indigenous people. They're really artists by heart. Playing subing, parang just harp. Then playing tikombo, what would look like a bamboo violin. There are parents whose children are very good in binanog dancing, in panubok, meaning embroidery, with patterns based from plants, indigenous plants, and then flowers, and then animals, and some characters from the epics, Dr. Magos' studies have even revealed the intricacies of a traditional society as reflected in the proper attire. An attire that, when complete, endows the wearer with the confidence to sing, dance, move, and proclaim a pride of place and identity. The ideals of a race, the qualities that make men and women the very best that their society holds ideal, are reflected in what they wear and how they present themselves and their cultures to the world. Our brief encounter with them shows us just how intertwined all aspects of life must be for life to be truly meaningful, for culture to be truly dynamic. Environment. Agriculture.
concepts of well-being and wealth, music and the arts, attire and behavior. All are inextricably linked. The question will always be asked, in the face of real problems like climate change, marginalization, militarization of ancestral lands, poverty, lack of education, what do the Panay Bukidnon stand to lose? To answer this, we need only to look at ourselves and what we have become. What does it take to be a vessel of traditional culture? In the case of the Gawad Manlilikanang Bayan awardees, it takes fortitude, a mastery of a single passion, a staunch belief in the importance of one's mission, even in the face of so much neglect. In the case of the Iraynon Bukidnon, a steadfast love and dependence on the environment and the relationships with the land nurtured through centuries. For the teachers and mentors who study and preserve indigenous cultures, it takes courage. It takes heart and love to look into the cultures of others, to preserve these, to hold them up to the world and say, this is special, this is worth preserving. I hope that this season of Dayaw has inspired you in your own way, in your own communities, with your own traditions, to be bearers of culture. Lahat tayo ay maaring maging sisidlan. We are all bearers of Dayaw, our knowledge, our pride.